What's up mga kabida? Pansin niyo ba, sunod-sunod ang mga lindol na nagaganap dito sa Pilipinas? Kaya naman, kailangan laging handa ang bawat isa sa atin. Minumungkahi ng RDRRMC Memo No. 76 Series of 2023 na makilahok sa nationwide simultaneous earthquake drill. Ano nga ba ang dapat nating gawin kapag lumilindol? Manatiling maging kalmado at pakarinig ng alarm, gawin ang duck cover and hold sa loob ng 1 minuto at magtago sa ilalim ng mesa. Makakarinig kayo ng pangalawang alarm. Ito ang hudyat na maaari nang mag-evacuate. Para masiguro ang kaligtasan, dapat kumuha ng matigas na bagay na maaaring ipatong sa ulo para maprotektahan ito sa anumang debris. Pakarating sa safe area, magkakaroon ng head count upang masiguro na ligtas at kumpleto ang mga miyembro. Maghintay sa iba pang instructions dahil sa oras na ito ay ginaganap din ang search and rescue sa mga nasugatan at nawawalang individual. Pagkatapos, makakarinig ng pangatlong alarm. Ito ang hudyat para ideklara ng mga coordinating officers, mga principal sa paaralan o mga magulang sa tahanan na ligtas nang bumalik sa opisina, classroom o bahay. Laging tandaan, bida ang may alam.